na naman po kami. Hindi makita si Noah, bababa lang po natin ito nga. Hello po! Hello! Nako, nakita niyo na naman po si Noah at si Noria. Ayan po, kakain po kami ngayon ng healthy muna po, mga foods po. Anong hinanda mo, Daddy Norbert, ng mga prutas? Ito ba, gumawa tayo ng guyabano. I-slice natin yung guyabano. At yung pakwan, yan, ayan yung kulay dilaw. Tsaka dragon fruit, tsaka suha. Suha, yan po. Pomelo. Yes. At syempre po, malinis na po ang aming mga kamay. At importante po, mag-pray muna po tayo. Pray mo po. Lord Jesus, maraming pong salamat, Lord, sa mga blessing na binigay niyo po sa amin, O Lord. I-bless niyo po ang aming hapagkainan, O Lord. I-bless niyo rin po ang mga tao na nanonood sa aming Panginoon. Sa pangalan mo, Jesus. Amen. Yes! Samahan niyo na po kami. Hello! Na-miss po kay ni Noah at na Rice. Kaya sabi niya, mumukbang daw sila. Nagpagupit po si Noah kasi sobrang init. Samahan niyo na po kami kumain. Tara na po. Kaya mga kabigi, wala kayong makakita sili dyan, ha? Kasi may bata. Kain na po tayo. Pero hindi makakita. Guyabano. Oh. Get na. Oh, yun na. Yun na. What do you want? This one? Wala. Ano gusto mo? Gusto mo to? Ako po itong dragon. What? What? Kabigi para sa inyo lahat. Para po sa inyo. Para daw sa inyo. Sarap ng dragon fruit, no? Suha. Ito ang suha. More. Yan na, ano? Ano gusto mo? Ang Ayaw mo na ito? Gusto mo ito? Ito na mo. Yeah. Ice. Ang tamis na ano? Ito? Guyabano. Guyabano, sarap. Hi. Daddy na ba, Papi? Daddy na, Papi. Gugutom yan eh. Gugutom. Ito si Papi. Ikaw, Papi, ondong. Ang tabang ng dragon fruit, no? Ang tabang. Ang sarap nga. Pero, kasi ganito talaga lasa nito. Ayaw niya yan. Dragon fruit. Una pa. Wow, dragon fruit. Gusto ko kasi niiya kahapon. Sarap. Hindi na ito. No? Yes. Ang sarap ng dragon fruit. Good. Very good. Yes, yes. It's good. Para na rin kami kumain ng salad. And then, let's say later go. Doon na siya maghahalo-halo sa... Ayan. Yummy. Sugod dragon fruit. Gusto mo ba? Yummy. Ha? Ikaw ka. Okay. Yummy. Mm.
Kain po tayo, Nabili mga namin kapili. guyabano ni Mal. Sarap. Alam mo yung nag-aalo, asin, tamis. Sarap. At may hello mga kapili. Sa mga na-premiere po, thank you for coming. This time we wait. Mm. Ha. Paki-off ako. Mm. Mm. Susa. Suwa, gusto ng suwa doon. Oh, it's a good day. Wow. Is it? Look at that. Pati yung guyabano. The puppies. Saan ba? Later. Sina natin. Suha. Look at Susa. Look at it. It's a very good. Jamie yan, no? Latin na magsalita, Latin. Latin America sinasabi nito. Wala nakakaintindi sa kanya. No. Oh, very good ah. Gaga. Yes, Ang sarap ng dragon fruit. Gaga Jango. Yan po. Naubos na po namin. Maraming pong salamat syempre po always po sa nandiyan po sa aming premiere. At syempre po huwag niyo po rin kalimutan i-subscribe at syempre po i-share ang PG Family Mukbang. Yung mga napadaan lang naman po. Napadaan po dyan please po. Supportahan niyo po kami. Subscribe po, huwag niyo po kalimutan ang aming member na sila Mirna Delgado Mayon version. Ayan po ang kanyang channel. At syempre po Mads HELEN po. Ayan din po ang kanyang channel. Please supportahan po natin siya. Maraming pong salamat. Ay lagi pong nandiyan sa aming premiere na hindi po wala pong sumusuporta mo sa mga katim ko po. Thank you so much po sa inyong lahat. At syempre lagi po namin sinasabi ang paggawa ng maputi Ay hindi po magbubunga ng masama. ang paggawa ng masama. Ay hindi rin po magbubunga ng mabuti. Ayan po mga tulala. Mabusog na po ako. Bye-bye! God bless sa inyong lahat. Matibay, salamat. Mamita, kamusta na po kayo? Love you po. God bless po. Bye-bye.